Hello guys! Welcome to my channel! Gagawa tayo ngayon ng chocolate cupcake. Madali lamang po. So, kailangan po natin ng 2 cups of flour, 1/2 cup cocoa powder, 2 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt. So, haluin lamang po natin mabuti at iset aside. Para naman sa ating wet ingredients, kailangan natin ng 2 eggs, 1 cup milk, 1/3 cup vegetable oil, 3/4 cup sugar, 1/2 cup water, at 1 teaspoon vanilla. Haluin lamang mabuti at pagkatapos i-combine po natin ito sa ating dry ingredient. So, haluin. Pero, wag po natin siyang i-overmix. Pagkatapos, ay ilagay na natin ang ating mixture sa molder. I-shake lamang po ito upang mawala ang bubbles at magpantay ang pagkakaluto nito. Ilagay natin siya sa ating preheated oven. So, sa 190 degree, 15 to 20 minutes. So, insert natin ang toothpick kapag malinis po siya. So, ibig sabihin, luto na po ang ating chocolate cupcake. Hanguin po natin ito at lagyan po natin ng toppings. So, maaaring nuts o sprinkle. Yan. Pagkatapos, ibalik po natin ito sa ating mainit pang oven. Pero, note, ito po ay naka-off mode na po. So, yung init na lamang po ng oven ang kailangan natin upang kumapit ang ating mga toppings. Few minutes lamang po and then, eto na po. Eto na po ang ating chocolate cupcake. So, till my next video. So, don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching.